Diyos maray na hapon sa ito gabos mga tugang. Welcome po na naman sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Mga na aldaw ning Miyerkules, petsa 10 kang bulan ning Abril 2024. Ngunyan po sarong holiday na naman, daing klase, daing trabaho, tangunyan sa tuyang sineselebrar ang Idil Fitr, ang katapusan kang Ramadan, 2024, Kaya ini po mga tugang selebrasyon kang sa tuyang mga tugang na Muslim, na kita mga tugang ay nagkikipagselebrar man sa inda, Kaya binabati po natin ang mga kapatid natin na Muslim na sa indang pagselebrar kang Ramadan, naman mga tugang Ramadan, sarap mga tugang iyan na magayunon na ugali kang sa tuyang mga tugang na Muslim every year, ang sa tuyang mga kapatid na Muslim around the globe observe the holy month of Ramadan. Every year, a period of deep spiritual reflection and fasting. Yung po, At yung festival na yan, sabi nga, begins with the sighting of the crescent moon. Usually appears on one night after new moon. In 2024, Ramadan began on Sunday, the 10th of March, 2024. Yun mga tugang, And sabi nga ni, one of the 5 pillars of Islam, along with faith, prayer, charity, and pilgrimage, yung Ramadan, commemorates the Quran first being revealed to the Prophet Muhammad, a sacred moment honored with abstinence between sunrise and sunset. Yan mga tugang. Kaya siguro magayon din na intindihon ta ano ang sa indang sineselebrar, bagamat hindi man tayo Muslim, pero ako po bilang Kristiyano, bilang Katoliko, gumagalang po sa kanila, ginagalang po din natin ang ating mga kapatid na Muslim. Ito pong month of Ramadan, sinasabi all over the world, fasting and praying. Sabi nga, before breaking their fast at sundown alongside family, friends. Alam mga tugang, saro sa mga experience ko, tayo akong amigong Muslim, So one time, na bisita ako sa Inda, At di ko man aram na sila pala ay nasa period of Ramadan. Kaya nga, di kami tulos nagkakan until sunset. Yun. Kaya, yun, sabi ko, at least okay pala. So, at least na-experience ko din yun. Sabi ko, bakit? Sabi ko, di pa kami nagkakan. Yun pala kasi, ino-observe ninda sa Ramadan. So, fasting po yun. So, why worshiper fast and why the date alters from one year to another? Kasi nga, lunar po yun. So, kung gusto natin aramon, kasi kita bako man Muslim, magayon din na maaraman ta. Sabi nga, what is Ramadan? Chapter 2 of verse 185 of the Quran explains the purpose of the ritual. The month of Ramadan is that in which was revealed the Quran, a guidance for mankind, a clear proofs of the guidance and the criterion of right and wrong. So yan. So siyempre kung ano ang tama, ginigibon ninda. Anong sala, di dapat gibuhon. Yan. So, and whoever of you is present, let him fast the month. Ay, grabe bulan po ini, sarong bulan, Tingnan mo, April 10, nagtapos pero nagsimula March 10. And whoever you is sick on a journey, a number of days. Yan. Siyempre. Allah
Siyempre, desires for your ease, He desires not hardships for you. Ano? And that you should complete the period, and that you should magnify Allah for having guided you, and that perhaps you may be thankful. Magayon mga tugang, ini ba ko niyo? So, yung nga ni, the word of Allah is said to have been revealed to the prophet on Laylat al-Qadar, the night of power. Ano, yun po. So, magayon sinasabi mga tugang ini na sa tuyang maintindihan, maintindihan mga tugang. And sabi nga, there are few ways to greet someone who is celebrating Ramadan this year. A saying familiar to many Muslims around the globe is Ramadan Mubarak, which simply means Blessed Ramadan. Yan. So ito po ang greeting ng mga tugang tang Muslim. Blessed Ramadan. Okay, Ramadan Mubarak. Another commonly used term is Ramadan Kareem, which translates to generous Ramadan. Both terms are from Arabic origin. Okay? So mga tugang, when is Ramadan? Sabi nga, Ramadan begins on Sunday, March 10, 2024, and expected to conclude on March 9, April 2024, meaning ito sabi nga Eid-al-Fitr is likely to fall on Wednesday, April 10, 2024. Okay? So, sabi, why does the date vary each year? Yun pa ang satuya na aramon, The Islamic calendar is lunar, meaning each month begins with a new astronomical moon. As lunar months are shorter than solar, the Islamic calendar does not correspond with the Gregorian calendar followed in the West. So that means Ramadan occurs around 10 days earlier every year. Yan. Okay? So at least naaraman ta mga tugang sa intindihon ta rin kasi magayon din baga na buksan ta ang satuyang kaisipan kasi hindi dahil sila ay Muslim hindi natin sila intindihin din natin kaya magayon maintindihan ta manggiraray. So dapat bukas ang satuyang pag-iisip kita baga mga Kristiyano bako man kitang saradong isip. We are not naroon, kaya dapat buksan ta yan. For dialogue, kasi ang mga Muslim, tugang taman sana iyan. Tugang ta iyan, mga tao iyan. Na, of course, iba ang sendang paniniwala. Pero, kahit na iba ang paniniwala, ninda, dapat igalang ta ang sendang paniniwala. Okay? Di naman talaga dapat i-impose mo ang paniwala. Bako masasabi na, kamu mga Muslim, maging Kristiyano ka mo. Dahil man, tulad ng mga Muslim, dapat iginagalang din tayo. So, importante maggalangan lang. Alam mo, the period takes place in the 9th month of the Islamic year. Its precise date also varies from country to country by about a day depending on when the moon is sighted. Depende po yun. So, the followers of the faith, yung mga tugang tang Muslim, are encouraged to check the precise timings of sunrise and sunset with their local mosque. Okay? Mga mosque, to ensure the fast is not inadvertently broken prematurely. Yan, tiyan mo? Talagang sinusunod ninda yung mga tugang. Magayon din baga talaga, ngayon, hapoton, why do Muslims fast? Yan. At kita baga mga Kristiyano, nagpa-fasting din, nag-aayuno. Hindi ba? Panahon ng Kwaresma. Kita baga panahon ng Kwaresma, nag-aayuno. So, dahil nagpapalakakan ng gulpi. Pero ang Ramadan, mga tugang, is a holy month dedicated to prayer and reading the Quran. Parang Bible na natin yan, sa kanila Quran. Generosity, and giving to worthy causes and neighbors are encouraged. Kaya nga, ang pagtatarabangan, magayon din kung sa tuwi baga alay kapwa. At ang Ramadan, it is a period for reflection
self-restraint, and warmth intended to bring Muslim closer to Allah. O, kung sa tuya, kita baga magpa-fasting so that we will be closer to God. Okay? Hence, the abstention from earthly distractions like food, water, okay, cigarettes, and sexual activity during daylight hours. Okay? And a modest meal is taken before dawn known as su'ur. Okay? S-U-H-O-O-R. Su'ur. And after that, known as iftar. I-F-T-A-R. But nothing whatsoever is consumed in between, not even water. Tingnan mo, talaga ang pag-aayunin nila. Fasting during Ramadan is a requirement for all Muslim from young age, in some cases beginning as early as 10 years old. Okay? So yun mga tugang, Kaya magayon na yan eh. And those who are ill, yung mga hilang, to fast can be exempted. May exemption din. And kasi alam mo, mo dapat pahirapan. If participating would mean endangering their health. Tingnan mo, may pagmamakulog din talaga yan sa mga may hilang. As can elderly, those suffering from mental illness, those who are traveling, and women who are pregnant, breastfeeding, and menstruating. So in other words, may exemption din. Anyway, babalik ginari tabi si Father Boots makatapos kan mga pagirumdom. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention, bargain hunters! We're bringing you scorching discounts on a wide range of products throughout the store. Get ready to turn up the heat on savings at LCC Supermarket. It's time for our sizzling hot deals from April 11 to April 17. Score incredible savings on your favorite brands and must-have items. It's your chance to shop smart and stretch your budget further. Whether you're stocking up on groceries, filling your cart with fresh produce, or browsing for household essentials, we've got hot deals waiting for you in every aisle. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. We give our best for you. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. Ngunyanal daw ning Miyerkules Petsa 10 kang bulan ning Abril 2024 kung saan ang satuyang mga tugang na Muslim nagseselebrar po kang Eid al-Fitr. Tama ba? Ang sakuyang pronunciation. Sorry po sa mga tugang ko mga Muslim kung sorry ang mali ang sakuyang pronunciation. Eid al-Fitr, okay? Basta E-I-D-A-L-F-I-T-R, okay? Eid al-Fitr, okay? Ito pa ay festival of the breaking of the fast and marks the end of the Ramadan every year, okay? So mga tugang sabi ko ang kasubago,
ang mga tugang tang Muslim, they wish each other a happy Eid during the celebration by saying Eid Mubarak. Yan. So ito po ay pagtiripon ka mga pamilya, mga tugang tang mga Muslim, gathering with family and friends to feast and pray together. Yan, magayon mga tugang yan, nagkakatiripon-tipon, parang ipagdiwang ang sendang ritual na ini. The festival, which can last up to 3 days, also sees people donating to charity as part of the celebration. Mahiling ta mga tugang, magayin-bagay ni na talagang ini-encourage sa mga tugang na tang Muslim na sinda ay sabi nga ni magtabang sa kanilang kapwa Muslim. Yan, magayunon. Kaya ang leksyon na mahiling ta mga tugang sa Ramadan. Ito po ay talagang sabi nga ni pag-aayuno at the same time iniho mga tugang na pagpapangadji. Yan, kasi yan po ay nakakatabang talaga yan sa buhay ng mga Muslim. Okay? So, yan mga tugang. Kaya sa tuyang sabi nga, pag-ulay-ulayan iyan, kasi kita baga mga Kristiyano, igaman mga sineselebrar, kaya sinda man mga Muslim, igaman sineselebrar, okay? So magayon ng mga tugang. Pero siguro magayon din na pag-adalanta, ang makukuha ta sa mga tugang tang Muslim, ang saindang talagang pagsunod. Yan. Yan, ang pagsunod. Yan, pag-aayuno, magayon-bagay mga tugang iyan na talagang magsunod kita. Lalo sa, sabi nila, sa pagnilay-nilay, sa pagpapangadji. Yan. Kaya sa tuyang sa urlayan mga tugang iyan na iyan ang magayon na gibuhon, na magpangadji sa kamagtabang sa kapwa. Mga tugang, meron kong nabasa na 3 key lessons we can learn from the month of Ramadan. Ito po sinurat kan sarong Muslim na ang pangalan ay si Asraa Shaikh. Siya vlogger po siya. Sabi niya, learn 3 important lessons from Ramadan that we can all apply in our daily work, in life and work, so we can improve our lives and character. Magayon pala, So, sabi niya kasi, kansadit pada siya, I would eagerly sit at the table waiting to hear the asaan, the call to prayer. Sa Muslim, ang tawag niya, call to prayer. Magayon mga tugang, pagkadalan tamang giraray. So, kita mga Kristiyano, we have to be open. Na maintindihan ta rin ang mga tugang tang Muslim. Magayon mga tugang iyan. Call to prayer, which was the indicator that we could now break our fast for the day. So yun, ang apod kaan is asaan. Yun, A-Z-A-N. Call to prayer po ang ibig sabihin. And sabi niya, kaya itong nagtatalubo na siya while he was growing up, we were told that fasting during the month of Ramadan teaches us to be grateful for what we had. 3 meals a day. Tingnan mo, nakakakansinda ng 3 beses every day. A roof over our heads, number 2. Then clothes on our backs, so may damit pa sila. And the list goes on. So in other words, ining magayon pala sa indata, panahon na iniho, panahon nagpapasalamat. To be grateful to God. Alam mo, bilang mga Muslim, magayon iyan sa kanila. Kita mga Kristiyano man, dapat man, we have to be grateful to God. Sabi nga niya, over the years, I have realized that there are many lessons that we can learn from this month regardless of our religious views. Sabi niya,
Miski nga ni iba ang reliyon mo. So, a popular misconception about this month is that Ramadan, sabi nila, isa rong misconception po, is only about fasting. Mali po yun, It is also surprises many that we go from sunrise till sunset without eating or drinking. No, not even water. Grabe, Miski tubig, di ka mainom. Because alam mo mga tugang, ang pag-aayuno or fasting is known to cleanse and detox the body. Totoo naman talaga. Kaya tingnan mo, miski sa medicine, pinagpapasting ka. Parang malinigan ang katawan mo. But it also not only cleanses the body, but fasting also cleanses the mind and the soul. And teaches us to maintain discipline. Iyan ang importante mga tugang. Magayon ang matutunan talig sa mga tugang tang Muslim na tulad mga Kristiyano tuwing Kwaresma, may discipline dapat. Pero kita baga minsan mga Kristiyano, mga Katoliko, nawawala na minsan disiplina, And maganda po ito. It teaches sa Muslim to maintain discipline and to practice patience. Pagpapasyensya. Sabi nga niya, fasting is not easy. Waking up in the early parts of the morning to have a small meal before the break of dawn. So dapat before the break of dawn, umaga, kumain ka na. Kasi pag naabutan ka, hindi ka na pwedeng kumain. Going about your day as normal, di ba? Hindi nangangahulugan na Ramadan, tutulog ka na lang. No. Normal. Working long hours about the regular caffeine fix to keep you going. And finally, wait to break the fast at the end of the day. So ano ang mahiling mga tugang? Discipline, dedication, and patience are all characteristics that we require in our daily lives. Magayuno na leksyon ini sa tuya. Ang pagdidisiplina, pagdididikar, at ang pagpapasyensya sa buhay tabaga. Whether it is for work or personal motives. The underlying lesson is that we will face challenges but we cope through them and persevere in the end. Yan. So, sa mga tugang tang Muslim, sabi nga sa Holy Quran, number 94, verse 5, verify with hardships come ease. Verily. Okay? Yun, with hardships come ease. The holy month of Ramadan advocates for good mannerism. Alam mo, ining bulan na iniyo, magayon hindi kadakol makang matutudan, maukudan. Good mannerism, humility, and generosity. Okay? You are encouraged also sa Ramadan to treat others well. Yan. Magayon ang baga dapat tratuin mo ang lambang saro na marhay. With love and kindness, to give charity to the poor. Tingnan mo, to be empathic, and above all, be humble and grateful for your good fortune. Yun, magayon na tinuturo, This is something that we should be doing regularly. But with the fast-paced world that we live in, it is often forgotten. Yan ang nalilingawan ta ng mga tugang. Kaya ining mga observance ka sa tuyang mga tugang na Muslim, miski kita Katoliko, miski kita Kristiyano, may mauukudan kita sa inda. Hindi mo pwedeng sabihin na kita sana ang tama, sila sala. Hindi man. Alam mo, may mahiling tang magayon naggibuhon, gibuhon ta. Ang maraot na gibuhon, di o pagibuhon. Yan naman talaga. Anyway, babalik nila si Padre Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5-10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo! Sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenada 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB ngunyan! Ang nainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang,
Yaon pa ka mo? Siyempre, nandiyan pa ka mo, magayon ng pag-urulayan ta. May nauukudan kita pala sa mga tugangtang mga Muslim. Nangunyan, sineselebra nila ang katapusan kang Ramadan or fasting. 1 month po ini. 1 month, baga. So, ngunyan, tinatauhan ko ka mo mga tugang na leksyon, the important lessons from Ramadan. Sabi nga, kung sa tuwing isa-summarize ang key learnings from the month of Ramadan, ito po ang primero. The first lesson from Ramadan, balance. Balanse pala ang buhay dapat. Balanse. Magayon ni pagpapakirumdum sa tuya mga tugang. Minsan, dahil na kita naka-focus duman sa marhay, kundi ang nangyari, bako ng balansyado. Trabaho. Ay, nalilingawan ta na. Ang mga ibang bagay. So, balance. Okay? Sabi nga, along with exercising patience, we ought to stay grounded as well. Grounded. Anong ibig sabihin? Yung balance tayo. Nasa daga pa naman bakun iyo. So, balance. Part of this month is about detaching yourself from the materialistic things in the world to focus on both your mental and spiritual health. Yan ang nalilingawan ta ng mga tugang. Kasi kita bagan, ang nakapokus na lang kita sa material na bagay. Kaya nga, ining mga tugang tang Muslim, nagpapagirumdum din sa tuya. Magayunon. Detaching ourselves from these materialistic things, so that we can focus on our mental and spiritual health. Yan. Kaya may break baga yan. Importante yan. Kung hindi ka magbe-break, stress ka na. So, magiging broken ka mga tugang. Mag-ingat kita dyan. Kaya sabi nga, always try to find the balance in life. So, in order to remain productive, totoo naman ito mga tugang, in order to remain productive and maintain a healthy work-life balance, you need to unplug from work from time to time and to let go of your stress. Yan. Magayunon, Kaya mga tugang, kaya sa tuya baga, kung sa tuwa mga Kristiyano, ay ning period kang Ramadan, period ini kung sa tuwa nagkakaigwatan ng recollection, ng pagnilay-nilay, paghurup-hurup. Ang problema kasi sa tuya baga ngunyan, sige, trabaho sa ng trabaho, pagkatapos nagkahilang na, ngayon, so itong mga pinagpagalan mo, ano mangyayari? Yun, alam mo, magayon, always have the balance. Yan. So, yun ang number 1 na leksyon na mauukudan ta digdi sa Ramadan na iniho. Okay? Sa Ramadan, pinapaano kita, magbalansi ka ng buhay. Minsan kaya, stress na kita sa trabaho. Nagiging alipin na kita ng mundo. Nagiging alipin ka na ng trabaho. Alam mo, totoo sinasabi, man is not made for the Sabbath, but Sabbath is made for man. Yun. Hindi naman tayo, we are made for God. We are not made for the world. We are not made to work. Our work, sabi, maganda ba mga tugang yan? Meron akong kaibigan, tinanong siya ng doktor, anong gusto mo? Kasi palagi na siya nagkakasakit, palagi na siyang absent sa trabaho. Sinabihan siya kan doktor, pumili ka. Ano gusto mo? Hanap buhay o buhay? Sabi niya, buhay. Kasi paano ka makakapaghanap buhay kung gadang ka na? O kung pirmi ka nag-absent naman? Kasi ang sa iya mga tugang nahilang, yung pala, stress-related or stress-triggered. Pag nai-stress siya, na-high blood na siya. Pagkatapos, lumataas na ang blood sugar niya. So,
na iba na ang isip niya, nagkakahilang na siya. Yan, importante, nalingawan na kasi niya trabaho. So, iski sabihin na kadakol kang sweldo, dakol ang sweldo mo, pero anong mangyari? So gabos na pinag-ipunan mo, na sweldo mo, mapupunta lang pa lang yan para sa gastos sa ospital. Anong pipiliin mo? Ma-hospital ka, nagpapagod ka, pagkatapos ang gabos na pinagpaguran mo, ibabayad mo lang pala yan sa ospital. Kaya nga, mag-ingat kita mga tugang. Sabi nga, miski sa pagkakan, sana yung pagkakanta, yung talagang magayon. Balance rin. Kasi ang nangyayari later on, your medicine become your food. Yun. Dapat mag-ingat tayo. Kaya mag-ingat tayo. Find balance. Kaya sabi magayon ini, you need to unplug from work. Kasi ang mga tao kasi, magtrabaho ka. Totoo po, kayo po talaga magtrabaho. Pero sa pagtatrabaho always find the balance. Paano ka pa magtatrabaho kung may hilang ka na? Kaliba, paano ka pa makapagtrabaho ka na stroke ka na? Paano ka pa makapagtrabaho na di ka na makalakaw kasi na stroke ka na? Bedridden ka na? Anong pipiliin mo? Dapat wag mong kalimutan din yan. Dapat have time to unplug from work. Kaya ganyan baga, may baga ngunyan? Ngunyan, nakapagpahingalo kita. Kaya di ang trabaho. Magayon yan. So number 1, balance. Number 2, sa Ramadan, ini po mga tugang na sa tuyang isipon, reflection. Sa panahon kang Ramadan, ang mga tugang tang Muslim, hindi ba? They unplug from mga stresses na yan, from the work, from time to time. So to let go of their stress, ito naman reflection. So pag hurup-hurup, sabi nga ining Ramadan, sa rumbulan ini, we stop and reflect on our past year. So parang sila inventory. Alam mo, mas baga, nagpapa-check up ka. Kung monthly, not monthly, but yearly, may medical check up ka. O dito naman, igawa mo kitang spiritual check up. Spiritual check up. Baka nalilihis ka na ng landas. Nakakalimutan mo na ang importante sa buhay mo. Walang iba kundi ang Diyos. Ang ginidiyos mo na kasingunyan, kapangyarihan, pera, mga material na bagay. Yan ang number 1 sa buhay mo eh. So, wala na ang Diyos sa imo. Kaya, importante magayon ining sa Ramadan na ini. Na period of reflection. Nilay-nilayan nila. Although this may be in a spiritual sense, it is an act that we can adapt other aspects of our lives. Sabi nga, take time to reflect on your habits and your goals. Yung trabaho, yung personal, yung halimbawa, yung pamilya mo. Wala ka ng time sa pamilya mo kasi lahat na time mo, yaon sa trabaho. Yun. Importante, wala ka ng time sa personal, kaya ito lumulubo ka na kasi hindi ka nakapag-exercise. Kasi wala na eh. Wala ka ng time to reflect. Ang mangyayari sa iyo, sige, alam mo, wag mo nang hintayin pa. Wag mo nang hintayin pa ang stroke. Dapat magkaroon ka ng period of reflection. Silence, Okay, panahon ng silence to listen to your body, to listen to your mind, to listen to yourself. Magayon reflection ini. With self-reflection comes self-improvement. May improvement sa diri mo. Identifying where you are now and where you want to be. Saan ka ba talaga? Bakit ako nagkakaganito? Bakit ang pamilya ko magulo? Bakit ang buhay ko magulo? Bakit kami nagtitios ngunyan? Ano ba dahilan? So wala ka ng refleksyon. Wala ka ng panahon na mag-isip. Alam mo, hindi naman trabaho ka namang trabaho. Dapat igwa ka rin panahon mag-isip. Hindi naman tayo robot. Ang generator nga, pinapahingahan. Ikaw pa nagpapahinga. Alam mo, magayon niyo. The lesson that we can learn is reflection. Sabi, it also
helps to identify our negative and positive habits which you can either change or improve upon. So, ining panahon ng Ramadan, magayon yung mga tugang. Isipon ta, kung saan ako nagkamali, at may tutuwid natin. Okay? Anyway, babalik gira si Padubos pagkatapos kan mga pagiromdom. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang sarok sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5 maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5 digdi sa DZGB. DSWD5 madadangog kada aldaw ning Martes alas 10 hasta alas 11 ning aga digdi sa DZGB. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, mga tugang, sana nag-i-enjoy ka mo sa mga nakukuatang leksyon sa mga tugang tang Muslim na may mapupulot kitang aral sa kanila. Itong Ramadan na ito, ulitin ko, ang unang mapupulot natin sa Ramadan, period of 1 month na ito, find balance in your life. Yan. Dapat magkaroon ka ng balanse naman sa buhay. Pangadua, reflection. Ang pangatulo, sabi nga, breaking and building habits. Okay? It takes approximately 21 to 30 days to break a habit. Kaya nga sa Ramadan, totoo yun Halimbawa, kung gusto mong magkaigwa ng magayon na ugali, ulit-ulitin mo yan sa loob ng 21 to 30 days at magiging habit mo na yan. So magayon to break and change your habit. Yung ugali. Yan. So magayon talaga mga tugang ining mahiling tang iniho. Kasi Kwaresma, katatapos na lang mga tugang bilang mga Kristiyano. Diba? Ngunya, nasa Easter season na kita. Pagkatapos lang kaitong nagkaigwa kita ng Kwaresma, panahon ng Kwaresma. So, ano ba ang nangyari sa Kwaresma? Ang tanong, may nagbago ba? O hanggang ngayon, hindi ka pa rin paradasal, hindi ka pa rin matulungin sa kapwa, mapanlait ka pa rin, mapangusga ka pa rin, makasarili ka pa rin. So ano bang pagbabago ang meron tayo nagawa? Kasi ayaw natin ng disiplina. O anong nangyari? So alam mo itong mga tugang tang Muslim, talagang magayunon ang itinuturo digdiho. So that we can break the habit
and build another habit or change a habit, ining 1 month na Ramadan na iniyo, develop a habit of patience. Bagay-bagay ito, magpasensya ka. Be charitable, be generous. Yun, mga habit na kinukultivate ninda. So, yun mga tugang yan. So, kaya sabi ko sa mga aki ngani, pag nagkukumpisal sinda sa kuya, sabi ko sa inda, to have a habit, okay, ang gawin natin, anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, itigil. Yan. Pag itinigil mo na yan, hindi mo na gagawin, hindi mo na magiging ugali yan. Yan. So magayon mga tugang iyan. So ano po ang itudulot ng Ramadan sa mga Muslim? O kung sa panahon ng Kwaresma. So it gives them the opportunity to do so. A simple example would be halimbawa, sa kanila, isang Muslim, sabi niya, dati para smoker siya. Ay ngayon, hindi na ako mag-smoke. O dati, drinker siya, drunkard. Baga para inom ngunyan, hindi na ako mainom. So hanggang nakuha niya habit na no more smoking, no more drinking. So yun, in other words, na maganda ugali na kukuha. So alam mo, kita mga Kristiyano, igwa ba kita mangkaan? Yung corporal works of mercy, spiritual works of mercy, magayon nagibuhon. Kaya imbitasyon din sa tuya din. Na kitang mga Kristiyano, matututo rin sa kanila. Maganda po, maganda ang ginagawa nila ito na magbakli. Yan naman talaga ang bagay sa Ramadan eh. Ang pagbabago ng buhay, pagbabago ng ugali. Hindi ba yung dapat gawin din natin, mga Kristiyano? Nang muling pagkabuhay, nagbagong buhay na ba tayo? Yun ang tanong. So while fasting, you are not allowed to smoke and you would have to go 30 days without doing so. Most people end up having a cigarette or once they break their fast in the evening. But if you can go the entire day without it, you can slowly give up the habit. Yun naman talaga eh. Magayon niyan. It is the same concept of breaking any negative habits. Napalamura ka. Yan. So, ititigil mo niyan. That we have and forming positive ones. Okay? So, being dedicated and consistent with your behavior makes it easier to improve and change them. So talagang magiging magayon iyan mga tugang. The challenge is to continue these good habits throughout the rest of the year. Yan, ipadagusta mga tugang. So magayunon iyan ha. So in other words, magayon ang naituturo kang Ramadan sa mga tugang tang mga Muslim. Sabi nga, Ramadan teaches the Muslims many lessons that can help them to improve their lives and their characters. Yung mga tugang, kung ang mga Muslim may Ramadan, kita naman mga Katoliko, mga Kristiyano, may Kwaresma. Yun. Anong nangyari nung Kwaresma? Ano ba nangyari? May nangyari ba? Siguro, Father, wala kasi ang nangyari. Hindi ko naman ginawa talaga eh. Yun na. Kaya magayon mga tugang, matuto tayo. From being compassionate and empathic to adapting a new habits and reminding ourselves to maintain balance in our lives. Okay? So maganda po yan. Sabi nga, itong vlogger na sabi, may this month of Ramadan bring about blessings of good health. Magayon na. Good health, kasi good health nga naataman mo sa diri mo kasi nagpa-fasting ka. Ang iba ba nagpa-fasting, mag-intermittent fasting pa ang iba. So nagiging talagang yung good health yan. Maganda yan, di ka nagkakahilang. Prosperity, tingnan mo, nagiging kang matagumpay pa, medyo masagana pa. And glad tidings for all. And may you be inspired to break your habits and form new ones. Okay? So yun po,
Kaya sa mga tugang tang Muslim, Ramadan Kareem. Yan. So anyway, mga tugang magayunon inihong sinulat ni Muslim po siya. Si Asra Shaikh. Siya po ay Muslim. Na talagang senior niya ang mga magagayunon na maukudanta sa pagiging pag-celebrate kang Ramadan. Okay? But anyway, gusto ko rin ibasa ang guraray ang mabuting balita sa aldaw na iniho ng Miyerkules, kung saan mga tugang ang ebanghelyo sa aldaw na iniho ng Miyerkules, ang ebanghelyo kung saan si Nicodemus baga mga tugang ay nakipagkita kay Jesus. Magayunon kasi, mahiling ta mga tugang inihong sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 3, talata 16 to 21. Ini magayunon ini. Kung sa English, magayunon ninyo, God so loved the world that He gave His only Son. Okay, tingnan mo. Pero dapat huwag mong kakalimutan yung chapter 3, hindi lang verse 16, kundi verse 17 also. Hindi upang hatulan maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. So napakaganda po. Magandang mabuting balita din ngayon. Itong piyesta kang sa tuyang mga tugang na Muslim, magayon ini. Kasi sa tuyang pinapagirumdum din sa tuyang mga tugang na ang Diyos napunta rito sa lupa, hindi parang hukuman, husgahan, parusahan ang tao. Kundi iligtas sa pamamagitan ni Kristo. Okay, basahin itong mga tugang bago kita magpaalam sa araw na ito ng Miyerkules. So chapter 3 verse 16 to 21. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Tingnan ninyo. So, mahal ng Diyos din ang mga kapatid natin Muslim. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan, maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulan, maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagat naparito sa sanlibutan ng ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw at gayon nahahayag na ang kanyang mga ginagawa pagsunod sa Diyos. Okay, napakaganda mga tugang. So ngayon, sabihin natin na ngayon na pinagdiriwang ng mga kapatid natin na Muslim ang Eid al-Fitr o ang katapusan ng Ramadan, binabatit po natin sila, mga tugang Muslim, at ito po ang masasabi ko rin, mahal tayo ng Diyos, at gusto ng Diyos na tayo ay maligtas, kaya ating paniwalaan ang salita ng Diyos. Okay? So, ito po, ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang anak na bugtong, hindi upang parusahan, kundi iligtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. Maraming salamat po at nawa tayong lahat ay pagpalain ng makapangyarihang Diyos. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP na nagsabing, Diyos maray na hapon sa Indogabos. God bless you everyone. Bye-bye for now.